Alright. Magandang hapon po. Kumusta po kayong lahat? At sa lahat ng ating mga solid na subscriber, may kalap shoutout po. Aha. Ngayon ay alas 3 na ng hapon. At napakaulan po. Dito na naman kami ngayon sa Antipulo. Kanina po ay nasa Manila ako. Ngayon ay Antipulo na naman. Kaya, ayan, kumusta po kayong lahat? Magandang hapon po. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber. At kay Mami Mercy Calonod. Ayan, may kalap shoutout po. Kay Audrey Nicole. Alright, ayan. Salamat sa iyong pag-like. Ayan. Kay Nani Sanchez Vlog, may kalap shoutout. At kay Ji Chang Wok, ayan, may kalap shoutout. Kay Kagawad Antonian, ayan, may kalap shoutout. At siyempre sa ating mga solid na subscriber, may kalap shoutout po sa inyong lahat. Magandang maulan na hapon. Alright, ingat po kayong lahat. At Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, ayan, may kalap shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon. Alright. Ayun. At ang ating pong topic ngayon ay ano, no? Ang ating pong topic ngayon ay tungkol doon sa mga kaganapan nung kahapon doon sa last pang-13 na ba na hearing itong naganap kahapon. Sa Nueva Ecija po yun. Nueva Ecija? Opo. Saan po kayong nakatira ngayon? Sa Manila po. Manila. Saan po kayo nag-aaral? Sa San State University po. Nung accountancy. And then, Arellano po, University ng Juris Doctor. Okay. Saan po kayo nakaikot na sa bansa natin? Nakaikot na po ba kayo ng Mindanao, sa Bicol? Marami na po akong naikutan. Hindi ko na po maalala lahat. Opo. Kayo po ba yung nakarating na sa farm? Yes po, Your Honor. Opo, saan po sa farm? Sa Sulu? Sa Basilan? Maguindanao? Hindi po matandaan? Pauukot Kung na oras na? matandaan, Your Honor, kung saan. Bicol po. Nakaikot na po kayo sa Bicol? Yes po, Your Honor. Saan po sa Bicol? Sa Camarines Norte? Sa Camarines Sur po. Sur. Sa Norte, hindi pa po. Hindi ko po maalala kung Nakaikot na po kayo sa mga bundok. saan po, Your Honor. Mga bundok. Yes po, Your Honor. Nakita niyo na po ba ang pangangailangan ng mga tao sa malayong lugar? Katulad ng gamot. Katulad po ng pagkain. Wala naman po ako na-observe, Your Honor. Ayun, wala. Hindi po kayo exposed. Exposed po ba kayo sa threat ng terrorism sa bansa natin? Nabalitaan niyo po ba ang ISIS, ang NPA, ang Abu Sayyaf? Exposed po ba kayo doon sa mga balita? Sa news po, may Sa mga news. balitaan po ako, Your Honor. Opo. Alam niyo po ba na kung gaano nakagrabe ang terrorism? Wala po akong threshold, Your Honor. Wala po. Pero kayo po ang humahawak ng investigasyon patungkol sa confidential fund. Tama po ba? Hindi po siya investigation, evaluation po. Evaluation. Ako, tama-tama. Ibig po sabihin, kahapon po, sinabi ninyo na kumuha lang kayo ng preliminary investigation. If your money fuels Alright. Ito po yung ano, si Roderick Wamel, yung Preliminary inquiry. Part po siya ng paralysis namin na Ayan. mag-issue po kami ng EOM. patapusin muna So, natin. ibig po sabihin, kahapon kasi narinig ko, parang yung ginawa nyo, preliminary lang. Yung EOM po, preliminary lang. Opo, hindi po yun konklusyon.
tinutukoy niyo po ay yung... Meron po kasing provision as to the joint circular as to kung tinatawag ng pirma fashion. Pakisagot na lang po kung conclusion ba po yun? Final? Final? Hindi po kasi we require so hindi Hindi po final. Based on Basta the AON po. konti lang po oras ko, hindi po final. Sa AON po, yung AON po hindi po final. Hindi po final. Opo. Kayo po ba ay naniniwala na ang mga confidential agent ay dapat magpakilala? Sabihin ng kanilang mga totoong pangalan? Ang wala pong provision as to that po sa joint circular, Your Honor. Opo. Kayo po mismo, palagay niyo po sa personal po ninyong pagkakaintindi, ang mga confidential agent dapat po bang magpakilala? Since that calls for an opinion, hindi po ako authorized to express that. Ano pong definition niyo ng confidential? Based on the joint circular po, ang confidential expenses ay yung... Hindi po expenses, confidential lang. Bilang kayo po ay abogado, ano po ang pagkakaintindi niyo sa confidential? ang classified po, Your Honor. Okay. Boss, sa next na lang po. Thank you, Senator. You may avail of the second round. The next will be Senator Judge. Narinig nyo? Suplak yung witness na si Roderick Wamel. Ayan, si Attorney Roderick Wamel. Kasi sa totoo lang kung ikaw ang halimbawa kayo ang ilagay sa informant, gusto nyo ba na ma-disclose? Gusto nyo bang makilala kayo na isa kayo sa mga informant? Lalong-lalo na sa medyo mabibigat na kaso na hinahawakan nyo. No? Kasi ang pinag-uusapan po dito is confidential confidential funds. Kaya nakakalungkot na umaabot na tayo sa ganito nang dahil lang sa pamumulitika, alam naman natin na pag confidential, iyon ay talagang sikretong mga bagay na dapat iniingatan ng ating pamahalaan, lalong-lalo na yung pagdating sa military at saka sa pagdating sa terrorism na aspeto, State of the Nation Address ni Pangulong Ayan. At State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos. dito naman tayo. Mahalagang balikan natin ang kanyang mga salita at mga pangako. Nadadala niya ba tayong mga Pilipino sa kanyang mga ipinangarap at ipinangako? Higit 4 na taon na ang nakakaraan. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin tayong umaasa. Iisip natin, may panahon pa ba siya para tuparin ito? Hindi po ako natutuwa sa pagbatiko sa administrasyong ito. Di rin lingid sa ating kaalaman na marami sa mga kritiko ng pamahalaan ang nakakaranas ng matinding pressure, harassment o iba't ibang uri ng paninindak. Di po ako exempted dyan. Ngunit bilang mga kinatawan ng taong bayan, tungkulin natin magsalita kapag kinakailangan. Kahit ano pa ang maging kapalit nito. Kailangan natin bigyan ng linaw ang tunay na kalagayan ng ating bansa upang mapigilan ang patuloy na pagkabalisa ng mamamayan. Ang lumalalim na pagkakahati-hati ng lipunan at ang unti-unting pagguho ng tiwala hindi lamang sa mga institusyon ng pamahalaan kundi maging sa ating ekonomiya. At ang patuloy na pag-abuso at panlilito ng mga opisyal na dapat sanay naglilinaw sa mga mamamayan. Napakakomplikado na ng sitwasyon ng Pilipinas. Sa ekonomiya, sa politika, at sa halos lahat ng aspeto pang araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Kaya hinihiling ko po ang inyong paunawa habang binabahagi ko ang aking pagsusuri sa naging sona ng Pangulo at sa tunay na kalagayan ng ating bansa.
Para hindi kayo maumay, hahatiin ko po ito sa 3 bahagi. Isa sa araw na ito, at ang natitira ay sa ibang araw na. Ang unang bahagi ay pinamagatan ko na mga pangakong napako at paasa lang. Ang ikalawa, ang national budget at infrastructure anomaly. Anong punot dulo at sino ang mga masterminds? At huli, Marcos Marcial Part 2, Conas, Noel, banta ba o ito o katang-isip lamang? Salamat po. Pinangakuan na kayo? Gusto niyo bang tuparin? Sa kampanya pa lamang, lagapak na ang pinakaunang pangako ng Pangulo at ni Vice President Sara Duterte. Pangako nila, unity. Ang ipinangakong pagkakaisa para sa kaunlaran ay nauwi sa pinakamalaking hidwaan sa politika. Habang nag-aaway ang mga pangyarihan, ang nasa gitna ay mga ordinaryong Pilipino na patuloy na naghihirap. Umasa ng kaunting pagbabago sa pinangako nila. Subalit, sa halip na kaunlaran, sa halip na pagkakaisa na tunghayan nila ay away at pangayan. Ano ba talaga ang pinag-aawayan ng mga Marcos at ng mga Duterte? Kapakanan ba ng sambayanan? Maliwanag na hindi. Kapangyarihan. Kapangyarihan ng kanilang mga political dynasty. Yan ang kanilang pinag-aawayan. Kapangyarihan para sa 2028. Abala sila sa paglalantad ng baho sa isa't isa. Abala sa pagtatakip ng kanilang mga anomalya. Bayang umaasa na pindeho na. Kamara, Senado, nagkakagulo na. Damay na sa away. Ombudsman, NBI, Gabinete, damay na din. Himalayo, pati Korte Suprema at mga korte, madamay na rin sa awayang ito. Pangako na unity, napako. Ikalawang malaking pangako, 1 milyong babae kada taon. Ilang milyong Pilipino pa rin na nakatira sa mga barong-barong sa mga estero at tahanang hindi ligtas sa baha at mga sakuna. At ngayon, hindi na ito binanggit sa sona ng Pangulo. Para bang tahimik ng inamin ng pamahalaan na hindi nila ito kayang gawin. Tiis muna, bayan ko. Pangalawang pangako ng Pangulo, babahay, muling napako. At siyempre, pinakatanyag na pangako, 20 pesos kada kilo ng bigas. Ayon sa Pangulo, 12 milyong pamilya raw ang nakinabang. Ngunit kapag sinuri ang datos, lumilitaw na ang benepisyo ay hindi kasing lawak ng ipinakikita. Kung ipagpalagay na ang isang pamilya ay nakabili ng humigit kumulang 10 kilo na 20 pesos, sapat lamang ito sa humigit kumulang 4 hanggang 5 araw na konsumo ng isang karaniwang sambahayan. Ibig sabihin, sa loob ng 1 buong taon, ang benepisyo ay pansamantala lamang. Wala pang 1 linggo, ang benepisyo, isang maikling ginhawa sa gitna ng 365 days ng pagbili ng bigas sa presyong nasa merkado na kadalasan ay doble o higit pa. Kung ulitin naman ang benepisyo sa parehong mga pamilya, mas lumiligit pa ang aktual na bilang na natutulungan. Sa ganitong pagtingin, ang 12 milyong pamilyang sinasabi ay maaaring hindi katumbas ng 12 milyong pamilya. Tapusin po muna natin bago tayo mag-comment dyan. Dito pumapasok ang mas mahalagang usapin ng policy. Kung ipatutupad ng tuluyan ng 20 pesos kada kilo ng bigas ng walang sabay
na pagtaas ng produksyon, pagbaba ng gastos sa agrikultura at pagangat ng kita. Mahina ang kanilang signal. Ayan. Patapusin muna natin siya bago tayo mag-comment para mas ano tayo ano, mas Kalusugan. detalyado. At iba pang serbisyong panlipunan. Ito ang direktang ugnayan ng policy at economy. Ang isang pangakong mababang presyo kung walang kasamang structural reform sa agriculture, nagiging fiscal burden na kailangang bayaran ng buong bayan. Hanggang kailan ba tayong mananatiling nakadepende sa ayuda? Ang tunay na layunin ng gobyerno ay hindi gawing palaasa ang mamamayan. Ang tunay na layunin ng pamahalaan ay bigyan ng disenteng trabaho, mas mataas na kita, murang pagkain, sa pamamagitan ng mga episyenteng produksyon at pagkakataong umangat sa sariling pagsisikap. Hindi ayuda ang pangmatagalang solusyon sa kahirapan. Ang kailangan ng Pilipino ay isang ekonomiyang nagbibigay ng dignidad, oportunidad at pag-asa. Nais bang gawin ng pamahalang ito na mangmang, palasa at mapagtiis sa kahirapan ang mga Pilipino habang ang mga nag-ahari ay nagtatampisaw sa kaban ng bayan? Pangako, 20 pesos na bigas na pako. Ngayon naman mga kasama, suriin natin ang 5 taon ng mga pangako sa 5 sona ng Pangulo. Hindi ito opinion lang, ito ang paghahambing ng pangako sa reality. Ikatlong pangako, ibababa ang presyo ng mga bilihin. Anong katotohanan? Bagsak. Hanggang ngayon, hirap pa rin kumain ng 3 beses sa isang araw ang napakaraming mga Pilipino. Ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi ang mga press release. Ang tunay na sukatan ay kung kaya bang bumili ng karaniwang pamilya ng bigas, isda, gulay, karne at gamot. Kapag ang hapagkainan ay kulang, bagsak ang pangako, ito ay napako. Kaapat na pangako, modernize the agriculture. Makamit ang food security. Ang katotohanan, bagsak ang pangako, napako. Si Pangulong Marcos pa mismo ang naging kalihim ng Department of Agriculture noong una. Kung may pinakamalaking pagkakataon para baguhin ang agriculture, yun na sana. Ngunit hanggang ngayon, bagsak pa rin ang produksyon, bagsak ang kita ng ating magsasaka at patuloy tayong umaasa sa pag-angkat sa mga pagkain mula sa ibang bansa. Kung maangkat ka ng pagkain habang naghihirap ang sarili mong magsasaka, paano mo masasabing matagumpay ang iyong programa na pako muli? Kaanim na pangako, pagandahin ang edukasyon. Reality, kulang pa rin. May mga reformang ginawa, ngunit hanggang ngayon, napakalaki pa rin ang kakulangan sa mga silid-aralan, guro at kagamitan. Paano magiging globally competitive ang ating kabataan kung ang iba ay nagsisiksikan pa rin sa mga classroom at kulang sa mga klat at pasilidad? Pangako sa kabataan ay napako, 160,000 classrooms ang kakulangan ng mga public school. Matatapos na ang 2026, wala pang nagagawa ni isang class. Pangako sa edukasyon, napako. Ito ang ikapito. Mahiya naman kayo. Ito ang pinakamalakas na pahayag ng Pangulo. Ito ang nagbigay ng pag-asa sa sambayang Pilipino. Nangako siyang bubunutin ang ugat ng korupsyon sa flood control at sa national budget. Nangako siyang aalamin Arthur kung sino ang mga Gayomba. masterminds. Arthur Nangako Senior siyang Gayomba. walang Shout out. sasantuhin. Katotohanan, nasaan ang komprehensibong ulat ng ICC? Nasaan ang listahan ng mga mastermind? Nasaan ang mga nakinabang sa trilyong pondong pinag-uusapan? Bumuo ng Independent Commission on Infrastructure, ngunit hindi ito nabigyan ng sapat na suporta. Nagbitiw ang mga pangunahing opisyal nito tulad ni Sec. Babe Singson at Rosana Pajardo. Tumigil na ang operasyon nito. Wala man lang nailabas na ulat. Nangako rin ang Pangulo na bubuo ng Independent People's Commission ang Kongreso. Ginawa pa itong priority legislation. Hanggang ngayon, wala pa ito. May itinatago ba ang Pangulo?
At ang tanong ng bayan, bakit tila humihinto ang investigasyon kapag papalapit na sa pinakamakapangyarihang mga opisyal? Naimbestigahan ba ang mga bersamin na ayon kay Senator Lacson ay tumanggap ng 8 bilyon? Naimbestigahan ba si Secretary Pangandaman ng DBM na siyang pumirma ng mga saro ng flood control projects at mga program appropriations? Pangako na pako. Sa aking susunod na privilege speech, ilalahad ko ng detalyado ang budget anomaly. Anong pulot dulo nito at kung sino ang mga mastermind. Kawalong pangako, ang Kadena Act. Isang pangakong napako matapos ibunyag ng Pangulo ang umunoy malawakang anomalya sa national budget at flood control. Inaasahan ng sambayanan na isusulong niya ang mga reformang titiyak na hindi na ito maulit. Isa sa pinakamahalagang panukalayang Kadena Act, isang batas na magpapalakas ng transparency, pananagutan at integridad sa proseso ng paghahanda at pagpapatibay ng pambansang budget. Ito sana ang magiging sagot upang wakasan ang mga lihim na insertions, budget manipulations at mga pondong hindi malinaw kung paano at saan napupunta. Ngunit ano ang nangyari? Ito na ipasa ng Kongreso. Isa na namang napakahalagang pangako ang naiwan sa papel lamang. Talagang seryoso ang pamahalaan sa paglaban sa korupsyon. Bakit hindi na isabatas ang isa sa pinakamahalagang reforma upang maging transparent ang buong budget process? Nakadena ang pangako at ito'y napako. Kung walang transparency, paano magkakaroon ng accountability? Kung walang accountability, paano mapipigilan ng korupsyon? At kung hindi natin ayusin ang sistema ng pambansang budget, paulit-ulit lang nating maririnig ang pare-parehong mga pangako at paulit-ulit ding masasayang ang salapi ng bayan. Pangako na pako. Ikasyam na pangako, tapusin ang political dynasty. Noong nakaraang taon, nagkaroon ng malaking marcha laban sa korupsyon at political dynasties. Ginawa pa itong priority legislation ng Pangulo. Ano nangyari? Hanggang ngayon, wala pa ring tunay na anti-political dynasty. Sa halip, ang bersyong ipinasa ng kanyang mga kalyado ay sa pananaw ng marami, lalo pang magbibigay ng puwang upang manatili at lumawak ang paghahari ng mga political dynasties. Di lang itong pangakong na pangako. Ito ay tahasang panlilinlang sa sambayanan. Pangako na pako. 10 pangako. Papakulong ang malalaking isda. Ito ang pinakaabangang pangako ng sambayanan. Reality. Nasaan ang mga big fish? Sa pananaw ng maraming Pilipino, ang mga pinakamakapangyarihan ay hindi pa rin napapanagot. May mga nakulong, may mga ginawang state witness, ngunit ang sinasabing masterminds at pangunahing nakinabang ay nanatiling malaya. Ang nakalulungkot, hindi ang mga mastermind ang nakulong. Ang nakulong ay ang katotohanan at pilit pang inililigaw ang bayan. Pangako na pako. May mga bagong pangako. Matutubad ba o mapapako na naman? Mr. Speaker, matapos ang 5 sona na puno ng mga pangako, narinig na naman natin ang panibagong pangako ng Pangulo. Ngunit ang tanong ngayon ng sambayanang Pilipino ay, hindi na ano ang pinangako. Ang tanong ngayon ay, matutupad ba ito o isa na naman itong paasa? Isa sa pinakabinidang pangako ay ang pag-aalis ng systems loss sa singil ng kuryente. Maganda itong pakinggan, madaling palakpakan, ngunit lumalabas. Kaya ba itong ipatupad? Kinabukasan lamang matapos ang SONA, sinabi ni Secretary Sharon Garin na makakailangan pa nito ng panahon bago may sakatuparan. Sabi niya, 1 taon. Sa susunod na SONA uli, alam ng bawat eksperto sa industriya na ang enerhiya na may tinatawag na technical systems loss na bahagi ng mismong transmission at distribution ng kuryente ay hindi ganap na maiiwasan. Kung ipag-uutos ng pamahalaan na alisin ito ng walang malinaw na mekanismo, sino ang sasalo sa mawawalang koleksyon ng mga electric cooperatives? Alalahanin nyo na karamihan ng mga kooperatibang ito ay non-profit. Ang pambansang pamahalaan ba? Magbibigay na naman ba tayo ng subsidy mula sa buwis ng taong bayan? Kung ganon,
Hindi ba isa na naman itong ayuda na magbabayad ay mga mismong mga Pilipino rin? Ang Meralco ay kumita ng higit 50 bilyon noong isang taon. Samantalang ang nakolekta nilang systems loss sa mga consumers ay halos 25 bilyon. Kumikita ang mga pribadong monopolyo sa paghihirap ng mamamayan. Ito dapat ang asikasuhin at hindi na dapat magpaligoy-ligoy pa. Metro Pacific's monopoly in the power, water, media, and government infrastructure. At tulad ng ilang mga kumpanya ng mga oligarchs na Alright, magandang hapon po. Hindi ko na yan ano. Hindi ko na tapusin yung Inilabas ang pulisya, ang ilang takbuhan ng hindi ko na hindi ko na tapusin itong speech po. Ang inyo pong napakinggan ay si Congressman Igay Irice ng District 1 ng Caloocan, kung saan siya po ay isa sa biktima ng pamumulitika, kung saan pinagbibintangan po siya ng administrasyon na ito na siya po ay makasara Duterte. Kaya nakakalungkot man pero gusto ko lang kay Congressman Igay Irice. Ang mga Duterte po ay hindi po nakipag-away. Sila po ang inaway, no? Kasi kung nakipag-away sila, yung mga Duterte ay hindi na sana pinagbigyan na ilibing yung kanyang namayapang ama doon sa libingan ng mga bayani. Pero ang gayon pa man, nandoon na tayo sa punto na talagang ganon. Alam nyo po, kung kayo familiar sa District 1 ng Caloocan, makikita nyo po dyan. Kung kayo po ay familiar dyan sa Caloocan, makikita nyo kung gaano kahirap ang mga constituent niya ni Igay Irice. Pero siya, nakontrol siya ngayon, hindi siya nabigyan ng budget, hindi siya nabigyan ng pagkakataon. Sandali lang po mga boss, tawagan ko lang itong mekaniko ng mga machine.
Ayun. Ayun nga po, nakakalungkot na umabot na tayo sa punto na wala nang nagbabangayan na dahil sa politika. Power na ito, palakasan na ng puwersa ng kanilang palakasan na ng kanilang mga puwersa. Kaya ang nagsasuffer talaga yung taong bayan. At ito pong si Congressman Igay Erice, kung kayo po ay pamilyar dyan sa Caloocan, talagang makikita nyo, hindi talaga, lalong-lalo dyan sa may dagat-dagatan, hanggang doon yan sa may Malabon. Grabe po ang, dyan, kumbaga, hindi natin masabi na, nasa middle class sila. Kasi halos yan dyan parang inaward-award na lang yung mga lupa na yan dyan. Mga noong araw dating mga squatter yan. Kaya grabe ang dyan, makita nyo hanggang dito sa may Sikan Avenue, grabe po dyan ang pero sa kasamaan pala dahil pinagbibintangan po siya na siya po ay Maka-Duterte, wala pong nangyaring pag-release ng budget sa kanya. No? Iyan po si Igay Erice ay solid po na makadilawan po yan. No? Pero dahil nga hindi siya nagpapahawak, nagsasalita siya ng laban sa gobyerno. Kaya yung dilawan po ay hindi na natin masabing solid pa rin sila. Katulad nito ni Igay Erice. Talagang nakakalungkot na puro na lang pamumulitika ang nangyari sa atin ngayon. No? Makikita nyo po yung investigasyon sa Senado. Talagang grabe. Isipin mo yun, pati confidential fund. Gusto nilang hahanapin yung mga alias na nga ang nilagay doon. Gusto nila palutangin pa yung tao. Di parang nilalagay nila sa panganib yung dyan. Nilalagay nila sa panganib yung mga informant. And magandang hapon kay Madam Sorina Habalia. And shout out po. Yan. Thank you sa yung pag-like. Isipin mo yon. Nilagyan na nga ng alias. Gusto nila palutangin pa. Siyempre may alias, may pagkatao yon. Iyon nga lang dahil nga sa pamumulitika, gusto nila palabasin na gumagawa lang ng guni-guni itong isang vice president. Pero hindi nila naisip yung ginasto nila sa araw-araw diyan, naka 13 days na sila diyan sa 25 million sa araw-araw. Magkano nang nagasto nila? 'Di ba? Kaya nakakalungkot na umabot na doon sa punto na talagang halatang halata na. Kaya hindi na maka recover itong administrasyon nito pagdating sa kanyang trust rating. Wala na. Kasi iba yung sinasabi, iba yung ginagawa ng kanyang mga tauhan. Oh. Isipin mo, pinangalandakan niya doon sa sa Sunak na aalisin na yung system loss ng kuryente. O kinabukasan, anong sabi ni Pangilinan? Sino ang magbabayad? Di ba? Kung kay Duterte nyo sabihin yan, baka bawiin ni Duterte yung Meralco. Kaya dyan mo makikita na talagang ang kawalan ng ngipin sa kanyang pamamalakad ang isang namumuno. Kaya sorry sabi ni Jose Buanse,
Impit Sara Lustay ngayon ng magnanakaw. Nakakatawa naman ito si Busos eh. Anak ng baka talaga oh. Hi sir, wala tayo pag-asa. Oh. Pangasa tayo, oh, di ba? Kaya nga nakakalungkot na umabot na tayo sa sa punto na parang wala na talaga. Isipin mo yan. Nung una, ang ganda-ganda kasi unity. Oh. 20 pesos ang kilo ng bigas. Alam nyo, mahilig din lang naman sana mga agaw ng si Marcos. Dapat ang priority niya yung panukala ni Senador Marcolita na pag ikaw ay 2,000 pababa na nakonsumo ng kuryente, wala nang babayaran. Iyon ang pinakamagandang ayuda. Alam niyo kung bakit? Walang pipiliin yun. Mahirap, mayaman. Basta't kaya mong magtipid ng hanggang 200 kilowatts hour. Makikinabang ka. Wala kang babayaran. Walang pipiliin yun. Mahirap, mayaman. Kaya kailangan mo magtipid na hanggang 200 kilowatts hour. Alam nyo, hindi pwedeng gawin yan. Hindi kayang gawin yan. Alam nyo kung bakit? Papalag yung mga negosyante. Papalag yung mga negosyante. Kasi magiging limit na lang yung magiging limitado yung gasto ng kuryente ng ating mga kababayan. Kasi hahabulin nila, makatipid sila para wala silang babayaran eh. Ang gusto ng mga negosyante, sige lang kayo dyan, paka sawa kayo dyan sa kagagamit ng kuryente. Kahit umabot nyo na niya ng 100,000, 50,000, walang pakialam yan, negosyo yan eh. Kita nyo? Isang buwan ka lang na hindi makabayad, putol ka na. Diba? Ganon sila kalupit. Kaya maraming hindi papayag dyan sa panukala na yun na 200 kilowatts pababa, walang babayaran. Yung 2,000 pababa na bill ng kuryente, walang babayaran. Hindi papayag dyan yung mga negosyante. Kasi nga, limit lang yung kita nila. Sino lang ang gagasto dyan? Yung may mga pabrika. Yung mga mayayaman na maraming aircon. Limitado yun. Kung sila din, maghabol din doon sa 200 kilowatts per hour. 2,000 pesos kada buwan na bill ng kuryente. Kung nagtipid din sila, di malaki ang lugi ngayon. Kaya nakakalungkot na parang parang na-hijack na tayo ng mga negosyante. Pag tumaas ang krudo, taasan lahat. Hindi matumataas yung sahod. May pagkakataon na nga na tumaas eh. Binawi pa. Abot kamay na nga lang, binawi pa. Wala man lang ginawa yung ating Dole Secretary. Basta ang niya, maging mahinahon lang tayo. Kaya nakakalungkot na parang na tayo ng mga negosyante. Kaya mahirap ang presidente na mahirap ang presidente na hindi nakakaintindi doon sa mga nangyayari sa baba. Yan ang masaklap na katotohanan yan. Yan ang pinakamasakit na mga kaganapan dito sa ating bayan.
Eh wala. Yung impeachment na yan, ano na lang yan? Ang target talaga dyan, mawala sa landas. Sa landas nila ang isang Sara Duterte. Kasi nga, tinik sa kanilang ano yan, tinik sa kanilang dadaanan yan pagdating ng 2028. Kita nyo yan kung magkano ginagasto dyan araw-araw. Hindi ko sinasabing kung may kasalanan, hindi panagutin ha. Oh. May iba namang paraan eh. Pero hindi. Kasi ang gusto nila, impeachment. Alam niyo kung bakit? Double purpose yan. Nasisira nila yung reputasyon sa media na araw-araw nila tinitira na kunwari sila magagaling. Sila ang pinakamalilinis. Oh, mga ipokitong mga congressman. Diba? Sinasabi na nga mismo ni Mayor Magalong, 90% ng mga congressman ay corrupt. Pinangalawahan ni Leandro Libeste, 90% ng mga congressman, pag hindi kontraktor, may mga kamag-anak na kontraktor. Oh. Mga kasama nila yan ha. Mga kapwa nila politiko yan. Pero nasaan ngayon? Yung mga nagsasalita, yun ang may mga problema, yun ang may mga kaso. Yung mga lumalaban. Yung mga very vocal sa corruption, yun ang mga may kaso ngayon. Nakulong pa nga eh. Diba? Ano sabi ni Senator Erwin Tulfo? Yung flood control na yan, mag-move on na tayo dyan. Harapin na natin ang panibago. Oh, di parang sinabi na yung trilyon na nawala, bayaan nyo na yan. Huwag nyo nang habulin yan. Kasi nasa amin na yan. Hindi na mahahabol yan. Di ba? Kaya mga mga politiko, puro mga yan. Talo pa yung mga artista niyan. Ayan, Madam Sorina, ayan, shout out. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, so 35 million. Alright. Alam nyo, mayroon akong sa impeachment po, mayroong batang-bata na napakagaling na attorney. Napakagaling na bata pa. Ateneo de Davao. Ang galing ng bata na ito. Dito sa sabi nga ni sa post ni Jason sa sabi niya mamamahayag, sinabing tila hindi magugulangan ang isa sa mga defense counsel ni BP Sara. Inidahagi ng mamamahayag na si Jason sa ang kanyang reaksyon sa pagsalang ni Defense Counsel Attorney Christine Ferrer. Galing. Ang galing niya. Sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, ayon kay Zonza, tila hindi magugulangan ang nasabing abogado na isa ring certified public accountant. CPA lawyer pala ito, kaya pala magaling. Matatandaan sa unang pagsalang pa lamang ni Ferrer ay nakita na agad ang pagtutol nito sa ilan sa mga kahilingan ng House Prosecution na nirepresenta ni Attorney Lorna Capunan. Ayan.
Sa simula pa lang kanina ay sumusuwag kaagad sa mga hirit ng prosecution hinggil sa kahon-kahon ng mga resibo at dokumento, pati yung demeanor ng prosecution witness, inupakan kaagad ani Sonsa. Magaling talaga yung bata na ito, ang galing. Batang-bata. Completos Ricados ang abilidad ng taga Agusan del Sur, Davao City. Taga Mindanao pala. Taga Bundok. At Mindanao practicing lawyer and professor of laws, Attorney Christine Ferrer, bukod sa matinik ito sa taxation and corporate litigation practice, and professor po ito sa pinakamahirap ng subject sa bar exams, taxation, dagdag pa niya. Galing. Magaling ang ano nito, batang-bata. Napaka ano, Ang pangkuha ng CCTV. napaka ano, talagang very bright. Sabi nga, napaka bright nitong bata na ito, no? Yun, dahil nga sa mga kaganapan ngayon, gusto kong iparinig uli sa inyo yung ano, no, yung kasi po maraming lalong-lalo na yung mga vlogger ng administrasyon na itong namayapa na vlogger ng administrasyon ay mga ano, di umano ng mga Duterte. Pero ito, pakinggan natin yung ano, si Mel Chanco. Siya ang ilang tangkuha ng CCTV. Inilabas ng pulisya ang ilang tangkuha ng CCTV sa pagpatay sa vlogger na si Mima Alicia. 8 milyong pisong utang at hindi politika ang tinututukang motibo batay sa investigasyon. Nakatutok si June Veneracion. 8 putok ng baril ang bumasag sa katahimikan ng isang subdivision sa Caloocan City pasado alas 3 ng madaling araw ng July 17. Pag-alis ng 2 gunman, naiwang patay sa labas ng kanilang bahay ang pro-administration vlogger na si... Ayun, kaya sana malinawan na dyan yung mga ano, ha, yung mga maiingay dyan na binibintang sa mga Duterte, no? Sana malinawan na kayo. Hindi aspeto ng politika ang pagkawala ng vlogger na si Mima Alicia. Iyon po ay ano, Ano na naman po, Mr. President? iyon po ang tinitingnan ng anggulo ngayon ay tungkol sa 8 milyon na utang. Iyon po ang ano na ngayon, malinaw na anggulo. Malayo na po sa politika, malayo na sa lahat. Kaya yung mga ano dyan, yung mga taga-depensa dyan ng administrasyon, yung mga vlogger nyo, alisin nyo na po yan. Hindi po sa politika, kung hindi sa kwarta. Oh. Masyadong nasilaw si Madam Mima dahil sa utang 8 million. Totoo po. Ito kasi si Mima Alicia ay nasa galing ito ng Bandang Samar. Nakipagsapalaran dito sa Manila at doon siya napunta. Nasilaw siya masyado. Nasilaw siya sa sobrang kasikatan niya. No? Pati sa pira nasilaw na rin siya. Kaya doon siya humantong. Kawawang naiwan na pamilya. Ang pagkakaalam ko pa may isang anak itong nabila, no? Kaya nadamay pa yung kinakasama. Di ba? Kaya tigilan nyo na yung tigilan nyo na yung pagdikit nyo sa mga Duterte. O ngayon,
sunog na naman. Lalo yung vlogger na ano, yung Manila 2X. Sunog na naman. Biruin mo, on live, na nahuli na daw si Bato de la Rosa. Anak ng baka. Kuryente pala. Oh. Kinumpirma na yan mismo ni Senator Lacson. Wala, kaya mga ano, puro mga ano itong mga vlogger na ito ng administrasyon Lalong-lalo na ito si Manila 2X. Ito yung ano, nangangarap na maging senador. Siguro nakapag-isip. Siguro nangalap ito ng financier niya sa pagtakbo ng pagkasenador. Walang nakuha na financier kaya biglang nag-back out. Oo, tama ka, host. Boss DTV. Nasilaw si Mima Alicia sa kasikatan niya. Sino kaya ang pautang sa kanya ng pera? Ayon sa mga lumalabas doon sa may mga lumabas na palitan ng kanilang mga na nagkaunsihan sila doon sa bukod doon sa 8 million na lumabas na katotohanan, nagkaunsihan pa sila doon sa bigayan. Parang yung 2.5 naging 2 na lang. Kaya parang nagalit siya doon sa yan ang mga lumalabas na anggulo Pero nilinaw na ng pulisya na nandahil sa 8 million. Ngayon, sino ba ang si kanila? Kung makikita natin ang mga kumakalat sa social media, malapit siya sa First Lady, kung saan marami silang mga selfie na magkasama sila ng First Lady. Maaaring ginamit niya yung First Lady. Nangutang siya ng nangutang. Maaaring ginamit niya ang First Lady. Siyempre, pag nalaman ng First Lady yan, abay, di naman kita kaano-ano gagamitin mo ang pangalan ko. Hindi natin yung mga ganun na anggulo ba, ganun na hindi pwede yan, gagamitin mo yung pangalan ko. Alam niya yung mga mayayaman, hindi yung papayag ng mga ganyan-ganyan na gagamit-gamitin mo yung kanilang mga pangalan kasi siguro malaya siyang mangutang kasi nga ipagsisigawan niya na malapit ako sa Malacanang, kita niyo yan, nagsiselfie pa kami. Siyempre yung iba naman, ganun ba, na-starstruck. Sige pautangin kita basta bayaran mo yung mga ganun na kwento ba. Kasi alam mo tayo mga Pilipino, madaling pakitaan lang tayo ng mga pruwiba, ayun, naniniwala na kaagad. Siguro hindi na mabayad-bayaran, ano pang gagawin kung hindi ka naman makabayad? Diba? Kaya maraming mga pero ang malinaw, hindi po tungkol sa politika ang pagkawala ni namayapang Mima Alicia. Alisin nyo na yun dyan sa mga nyo na pagbibintangan nyo mga Duterte. Kung yan, di matagal nang may kaso yan. Akalain nyo kung balahurain niya ang Vice President, parang hindi siya parang hindi siya babae, di ba? Sabi ko nga, may sangkot si Pukak sa pagkamatay ni Mima. Iba ang magpamilya Marcos, Aranita at Romualdez kung magalit. Walang halaga sa kanila ang buhay, lalo pat buhay ang katulad ni Mima. Di naman natin masabing di naman natin masabing may kinalaman yung diyan Maaring nagamit yung kanyang pangalan.
Eh siyempre, maraming mga nagsusuporta dyan sa kanya. Magagalit talaga yon kasi nagagamit yung kanyang pangalan. Oh, at lalo na ginamit sa pangutang. Oh, eh, kaya hindi natin na may kinalaman ang ano diyan. Pero ang masasabi ko, tama 'yung sinabi mo na iba talaga ang ugali ng mga mayayaman. Marami 'yan. Alam nyo, ilan ang napasukan ko bilang family driver. May napasukan ako nung napakalaking tao, napakalaking pamilya, napakayaman, no? Isa sa pinakamayaman dito sa Pilipinas. Alam nyo ang alam nyo ang trato sa mga katulong? Oh, grabe. Grabe ang trato nila. Kailangan pag kumain yan sila, nandyan lahat, nakabantayan. Sasali na lang ng tubig sa pitsil. Sasali na lang ng tubig sa baso. Kailangan yung kasambahay pa magsalin sa baso. Totoo. Halos hindi makabuhat ng pitsil. Kumakain yan sila, hindi po pwedeng lumayo dyan yung mga katulong, nakabantay. Kulang na nga lang, subuan sila eh. Ang pagkamatay ni Kapersi hanggang ngayon di pa rin lutas. Katotohanan, pinagbintangan si Bantag, ngunit ang alam ng karamihan, di naman si Bantag ang totoong nagtumba, kundi yung mga may influensya. Yung kay yung kay Percy Lapid, maaring pero si Percy Lapid po kasi talagang birador talaga yon. Birador yon sa pagsasalita, ha. Pag nasa na yon, di mo makontrol ang bunganga nun. Kahit sa mura, mumurahin ka nun. Oh. Pero may mga balibalita na itong nasirang Percy Lapid ay tumatanggap din ng para lang hindi ka birahin. Iyon ang mga puro balita, ha. Kasi marami po kasi sa lalo na yung mga black timer. Iyon po, pag sinabi po kasi black timer, sila ang nagbabayad ng oras nila. Halimbawa, isang oras, babayaran nila yon. Kaya kahit anong sabihin nila doon, hindi yun makontrol ng ng radio station. Oo nga, no. Birador nga din si Bantag. Oh. Si Bantag po, iba naman yung talagang stricto yon. Talagang pag hindi ka tumino, ay tapos ka kay Bantag. Iba ang ugali nun. Ganon ang kaya igorot kasi yon si Bantag. Talagang siya lang ang doon sa lugar nila, parang siya lang ang nagkaroon ng pagkakataon na kaya talagang stricto siya. Hindi siya sa stricto talaga siya. Hindi yung pag sinabi niyang hindi pwede yan, hindi pwede. Pag sinabi ng bawal, bawal. Kaya nga nagustuhan ni Duterte yun, kasi nga ang ugali niya talagang diretso. Kasi nga sanay siya sa sanay siya sa hirap. Ganon ang ugali ni Bantag. Kaya nga alam niyo, maraming magagaling na pinuno na nasasayang nandahilan sa mga sa mga sariling agenda ng bawat namumuno sa atin. Alam nyo, dapat kung ang talaga, itong mga politiko natin, kung ang talaga, ang target talaga nila maglingkod sa bayan, hindi na dapat yung alisin mo na yung
gumagana naman. Di ba? Pag alam mong aktibo naman siya doon sa posisyon, ba't kailangan mo pong palitan? Pero hindi, dahil nga politika, pag ikaw na ang umupo, kahit nga surot, kahit nga ipis kung kaya nyong palitan, papalitan nyo Kasi nga, pagbibigyan nyo lahat yung mga sumuporta sa iyo. Ganon sila. Kaya kahit mga hindi epektibo, pag nakuha sa bulong, ibulong, halimbawa, Mr. President, ito po, napakalakas nito. Nag-ano kayo doon, nag-landslide po kayo doon sa ganitong lugar. Baka pwede naman yung ating organizer doon, mabigyan natin ng magandang posisyon. Ayun, kahit walang kakayanan, dahil nakuha sa bulong, nabigyan. Nabigyan ng posisyon kahit walang kaalaman. Anong kalabasan? Dahil walang kaalaman, palpak yung kinalabasan. Diba? Marami yan, Madam Sorina, sa mga bandang sulok na ng sa mga bandang sulok na ng sa mga bandang sulok na katulad ng tuwing eleksyon po, ang Samar ay nalalagay po yan sa hotspot, Samar, bandang Abra, ayan, mga nalalagay po yan sa hotspot. Kasi nga, kadalasan po, may mga may mga sarili silang private army. Yan, maraming nababalita yan dyan, lalong-lalo na sa Samar. Meron akong isang kaibigan dyan na sa Samar. Iyon lang ang trabaho nila, hawak sila ng politiko. Gagalaw lang sila pag tuwing eleksyon. Yan, pag kailangan nilang lumabas, saka sila lumalabas. Ayan, sa Samar po yan naka-base. Ayan. Marami tayong mga dyan, mga kakilala. Pero ang dyan, kadalasan dyan mga private army. Yung mga politikong kaya nga kung makikita nyo, yung mga bayan-bayan na ang lalaki ng kanilang pundo pero walang nagagawa. Kasi nga, ayun, hawak nila lahat diba? Hawak nila lahat. Siyempre naman, yung nasa taas naman, yung nasyonal, mga senador natin, pag pumunta doon, ayan, kita mo ako. Walang katalo-talo kasi mahal ako ng aming mga kababayan, pero di nila alam yung pagdating doon sa baba ay kaya ang nangyayari niyan, yung mga senador, sige, ilakad mo ako dyan sa yung mga butante. Mag-iiwan ako sa iyo ng pira, ikaw nang bahala. Hindi naman nila ikakalat yun. Alam niyo, maraming pagkakataon yan, yung mga ganyan na Bigyan ko kayo ng halimbawa. Yung mga party list. Mayroon akong na party list. Mayroong humingi sa amin ng tulong na isang tumakbo ng party list. Sabi ko sa kanila, kung gagastorin lang naman kayo, wag na kayong gumasto ng ibibigay nyo sa mga kapitan. Tapos nagtanong siya, bakit naman po? Sabi ko, alam nyo yung ganyan. Pag kapitan kasi, diyan na lumalapit lahat yan. Halimbawa ikaw, party list ka. Party list ka. Pag alis mo, may party list din na tumatakbo, lalapit din doon sa kapitan. Lalapit din doon sa kapitan. Pag alis nung isang party list, lalapit na naman yung isang party list sa kapitan. Nag-iwan na naman ng pira.
O, di ang pagkakawalan lang yun yung isa. Pero mayroon siyang hinawakan na 4. Doon nagkakapira. Ngayon, sasabihin niyan, ay bahala na kayong mamili. Basta lahat yan, sinabi ko sa inyo. O, hindi ka nakakasiguro doon. Kaya kung kagasto ka na rin lang naman, gamitin mo na yung ground. Gamitin mo na sa ground, yung tao doon sa ground. Nakakasiguro ka pa na diretso sa tao. O. Sa totoo lang, pira-pira talaga ang politika dito sa atin. Di natin may ano yan. Sa totoo lang, maraming mga pagkakataon. Kaya, yung mga ano, talagang yumayaman. Kasi ikaw ang unang-unang pupuntahan, lalong-lalo na yung mga kapitan, ikaw ang unang-unang pupuntahan eh. Shout out sa 45 million in the house. Please like and comment po. Welcome. Yan. Thank you kay Madam Sorina. Natatakot talaga umuwi at manirahan sa Pilipinas, lalo pat matagal na sa ibang bansa, tapos marinig itong balibalita sa Pinas, napatayan dito, napatayan doon. Sarap sana manirahan sa sariling bansa. Tama. Alam nyo, Madam Sorina, walang ibang pinakamagandang tumira sa Pilipinas. Alam nyo kung bakit? Napakayaman ng lupain ng Pilipinas. Ang problema, yung ating mga namumuno, hindi nila tinutupad yung kanilang mga pangako. Yan ang masakit na katotohanan. Pangako ng pangako, hindi naman tinutupad. Yun. Kaya sana ngayong 2028 ngayong November to, mag-umpisa sa barangay kapitan. No? Kasi pag kung ang nasa taas epektibo, hanggang sa baba epektibo 'yan. No? Alam niyo sa amin sa Valenzuela, may isang barangay sa amin na ang classroom po ng mga estudyante ay sapat na doon sa kanila simula sa high school. Kaya ang klase nila, isa na lang. Simula alas 7 ng hapon, simula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Yan ang klase nila, wala nang pang umaga, wala nang pang hapon. Kasi kadalasan dito sa Metro Manila, may pang umaga, may pang hapon sa sobrang dami ng estudyante. Pero ngayon, may isang barangay na po ang lugar namin sa Valenzuela na talagang yung mga estudyante natututukan na ng kanilang mga teacher. Kasi nga isang pasok na lang, isang araw na lang ang pasok nila. Kumbaga yung teacher nakapag-prepare para sa kinabukasan. Kasi hindi talaga matututo masyadong mga estudyante pag hapde-hapde. Alam nyo kung bakit? Pag mag-umpisa ng alas 7 ng umaga, matatapos ng alas 12, ilang oras lang yun? 4 na oras. Ilan ang subject natin? Ilan ang subject natin? 8. Wala. Hindi matapos yun. Kaya kinabukasan na naman, hindi nakakapag-prepare yung mga teacher para doon sa susunod na kanilang Kaya kung ano lang ang mabuklat doon sa libro, yun na. Magpe-prepare sa gabi. Ang ipe-prepare sa gabi, yung para doon sa umaga, yung panghapon nila, hindi na napiprepare. Kaya kulang talaga sa kaalaman ang ating mga estudyante. Marami na naman tayong napag-usapan tungkol sa ating kalagayan, ekonomiya. Kaya magpapaalam na po ako sa inyo. Ayan, maraming salamat po at sinamahan nyo ako hanggang dulo. Ayan, sa lahat ng mga nakijoin, mayroon pa tayong 46. Ayan, at saka sa mga nag-like, maraming salamat po sa mga nag-like.
maraming salamat din po sa walang sawa niyong suporta. Ayan, kay Mami Mercy Calunod. Ayan, mega love shout out kay Madam Surina. Ayan, nasa ano yata ito, nasa Malaysia. Ayan, ingat po kayong lahat dyan, lahat ng mga OFW. Ayan, ingat po kayong lahat. Ayan, yung kapatid ko po ay paalis papunta ng Denmark. Yung aking kapatid, bukas ang alis. Bye-bye sa lahat, sabi ni Ma'am Sorina. Ayan, kita-kits ulit. Thank you, Madam Sorina. At sa lahat ng nag-like, maraming salamat po sa inyong lahat. Ang pagpalang hapon, ingat po tayong lahat. Lalong-lalo na yung nasa Metro Manila, maulan po. Ayan, thank you very much. Mapagpalang hapon po.